na tayong viewers. Kamusta po bawat isa mga kakabsat? Live tayo kahit 30 minutes. Mag-attendance tayo kay Lolo. Tulog sana kaso. Kamusta po tayo? Ano bang petsa ngayon sis? 23 ano? September 23 ng time check natin is 2:14 ng hapon na yan. So, UAE time. UAE time. Kaya good evening Philippines. And kasama ko si Sister J. Good evening, guys. Higa-higa lang minsan. Rest time lang ba? Sabado ngayon eh. Kaya kumusta po ang Saturday natin? Kumusta ang weekend po natin mga kapatid? Saan man po tayo naroon? Kumusta po kayo? Nawa lahat ay nasa maayos at magandang kalagayan. Laki ng pimples dun sa noo. Hindi na siya natatanggal. Shout out sa ating mga subscriber dyan. Sa mga viewers natin na paunti ng paunti. Shout out po sa inyo. Sabi ko matulog ako pero tagal nakapikit yung mata, hindi naman makatulog. Kanina doon ako nakaupo, hikap ako ng hikap. Tapos nung nahiga, wala na. Kaya maglaro tayo sa kahit mga 5 minutes. Sarap sana yung sabok na hindi masyadong mainit na. Nag-ano na yung mantika. Nagbahay na. Sarap yun pagka mainit na mainit. Ayan. 2 minutes. 3 minutes. Ganito lang naman kami pag weekend mga kapatid. After ng church, ayan. Magla-lunch. Kape-kape. Then, higa-higa. Yan, pahinga ang ating katawang lupa. Ganon. Para makapag-recharge ulit for tomorrow. Ganun lang naman kasimple. Mainit pa naman. Tapos wala pang sahod. Di ka rin makagala. Saka ma-humid pa sa labas kasi nasa ano pa tayo ngayon, yung weather pa natin dito ngayon is nasa ano pa. Ilan ba ang weather natin today? 43, 41, nasa 40 plus pa tayo kasi saka ma-humid pa. Kaya nakano pang lumabas, malagkit yung hangin. Hopefully by next month, October is malamig-lamig na rin siya. Yan yung mga iba naming kasama, nandun sila sa kabilang doon sa labas. Kabilang room. Nagkukwento-kwentuhan. Kami is dito lang. Higa-higa lang. Yan, paabutin lang natin to ng 10 minutes. Umuwi na ba sa Ate Nelly? Nagdadalos si Papa. Kumusta ang weekend natin mga kapatid? Especially dyan sa Pilipinas. Europe. Hope everybody is well. Shout out sa mga my birthdays. Happy birthday. Yeah. Lamig yung AC nila. Ayan. So, ayan. Okay na yan. Nakailang minutes na ba yan? Ayan. So, stay safe po sa lahat. Ayan, magbabay na sis. At least nakaano na siya.
Bye-bye po. God bless sa nakapag-attendance. inyo. Bye-bye. Stay safe and God bless for wherever you are. Naka-attendance kay Lolo. Thank you so much for watching, ha? Meta. Hmm. Lolo Meta. Lolo. Bye. Stay safe. God bless po. Are you sure you want to stop?